it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, imumukbang natin ngayon kasi guys, nagki-crave talaga ako. Gutom na gutom talaga ako ngayon. Kasi parang nagsawa ako dun sa gulay. This is my cheat day for the day kasi nagka-crave po ako. Ayan, matagal na po kasi ako hindi kumakain ng buffalo wings and different kinds of flavor. From 10 out of 10 piece po, na-miss ko po, at saka yung pizza po nila na napakasarap. So, ito po yung milk tea nila, lychee. Yan. And this one is the cream cheese. Ayan. So, let's eat guys. Let's begin. Thank you, Ate Kai, for this yummy food. Mainit pa siya guys. Ayan. So, I have my rice here. This is my lunch po. Ayan. Titikman tayo ng chicken. Malinis na po yung aking kamay and may sauce po sila dito. Let's try the chicken. Namiss ko to talaga ang buffalo wings nila. Grabe. Try na natin itong chicken. Sarap. Sarap ng chicken nila, grabe. Ang flavor po nito, buffalo wings, soy, garlic, and may chicken pop sila. Sarap. Craving satisfied talaga to. 10 out of 10 is so napakasarap na food. Oh, yummy. Thank you sa pa-free milk tea, ate. Grabe, napaka-generous ni Ate Kai. Ang sarap. Pizza nila. Pizza. Sarap. Yan. Pinakuha ko na po sila Ate Rislin, si Yap Yap. Kasi birthday po ni Yap Yap. So, kakain na din sila doon. And then, ng chicken din po. Ayan. You get chicken natin. Ayan. Kumuha na po ng pizza si Ate Rislin. At saka, ayan. Binigyan ko na po sila mama ko, si papa ko, Rislin, si Yap Yap. Ayan. Para kakain na po tayo. Tuloy-tuloy ang kain natin. Let's eat. Sarap.
The best talaga. Yung chicken. Mm. Recently kasi diba yung mga minukbang natin, mga gulay, isda. Ito naman, chicken kasi hindi naman bawal. Pork lang. Pag madalas, bawal. Sarap. Chicken. Grabe. Sarap. Sa akin naman siya. Lychee. Tama yung sarap. Ang sarap talaga ng milk tea nila. Sarap. Sarap. Thank you so much. 10 out of 10, please. Nagsiserve po sila ng party trays. Ayan. Napakamura. Masarap. Hindi nyo ba napapansin ilang beses na akong pag talaga chicken ngayon eh 10 out of 10 test tayo. Sarap ka, ha? Na-crave talaga ako. Maglalagay sana ako ng ginataan ngayon. Kasi lunch namin is ginataang langka. Kaya lang. Ito yung mga poppers, guys. I think, guys, para siyang chicken breast. So healthy siya. Oh my God. Ito po yung kanilang mayo. Mayo garlic. Ilang araw na ako nagki-crave talaga. Yung parang feeling mo hindi ka nabubusog. Kasi lalo na konti-konti yung kinakain ko. Sarap. Grabe.
Satisfied talaga ako sa pagkain ko ngayon. Alam niyo ba guys, may electric fan ako dito. Biglang nag-timer yung aking aircon. Kung kailan pa naman ako mag-film. Kaya pasensya na po kung naririnig yung electric fan ko. Thank you so much, Lord. Ang sarap ng pagkain. Sarap. Nabusog talaga ako. Ang sarap naman. Thank you. Kakainin ko pa po ito mamaya. Mainit pala, mainit talaga. Mainit pa siya. Thank you so much, Ate Kai. Kasi di ba ang masarap kainin yung mainit siya. Talagang ang sarap talaga niya. Ayan, may pa-heart pa si Ate Kayo. Thank you so much, Ate. Ayan. Ikit lang lalagyanan mo. Ang sarap. Okay. Alam mo yung pag gutom na gutom ka, talagang gusto mo mabilis ang kain. Kasi nga gutom ka na. Nakaka-relate ba kayo sa akin? As in, kanina kasi umaga kumain ako. Laing. Ulam namin yon yesterday. Kaya lang, napaka-konti ng kinain ko. Tapos, kumain ako ng konting-konting fries. Siguro mga 4 na ganyan lang. Kasi nagugutom talaga ako. Ngayon, kumain din ako ng tamales, konti lang. Ayun, parang feeling ko gutom talaga ako. Gutom na talaga ako. Kaya yun, nung yesterday wala kasi kaming internet. Kaya gusto ko, kahapon pa, gusto ko na talagang kumain ng 10 out of 10 piece ng chicken nila. Yan ang wala kaming internet. Ngayon, nagawa siya kahapon. Kaya ngayon ko na siya tinawagan. Then, pinapick up ko na lang siya. Ayan. For pick up po sila, mga kadonya. Ayan, kung gusto nyo mag-order. Ayan, napakasarap. Ito, may ganito yung trays nila, guys. Ang in-order ko is 24 pieces chicken. Kaya lang, 18 na lang kasi ang dami daw nag-order.
So, ang natira na lang is poppers. Sabi ko, poppers na lang. 18 pieces of chicken wings and poppers yung the rest. Tapos, isang pizza. And then, nag-free siya ng 2 milk teas. Ayan. Mamaya ko po kakainin yun, i-freezer ko siya. Ito muna ngayon. Kasi maya-maya niyan, mamayang dinner, hindi ko na naman alam kung ano yung kakainin ko. So, sobrang parang nagugutom ako, ganun. I mean, nag-crave ako. Siguro, dala ng nag-resign na nga ako. Dito lang ako sa bahay. Diba, anyway, I have my business naman. Kaya lang, I'm waiting for my new job po. Ayun, at inayos ko na po yun last week. So, naka-apply na rin ako. Ayan. So, I'm waiting for the call lang po. Kaya, ayun, ini-enjoy ko lang muna yung nasa bahay. Kaya yun, sabi ko parang nag-crave ako. So, di ba pag sobrang gutom mo naman, hindi rin naman pangit, hindi rin naman maganda, di ba? So, yan. Thank you so much, Ate Kai, for this yummy, yummy food. And pa-freebies, thank you so much. Ayan, happy birthday ulit kay Yap Yap, kay Mark James Vlogs. Happy birthday. Kasi dapat pupunta kami doon. Kaya lang, binigyan ko na lang siya ng present, ng gift. Sabi ko, instead of ganun, pero ayan, hindi ko rin siya matiis. Nag-order din ako ng for family at kasama siya, 'di ba? Na magse-celebrate kami. Kaya yon, while kumakain ako, kumuha na rin sila at kumain na rin sila doon sa labas. Ayun. So ito po guys, ang kakainin ko later for dinner, mga 5:30 yan ang dinner ko, na hindi na ako kakain ng rice, chicken na lang. Ayan. Thank you so much guys. Film ko kasi ito kasi talagang nag-crave ako, dapat wala man akong film ngayon for mukbang. Kaya lang dahil gusto ko, lagi ko kayong kasama sa pagmumukbang ko at pagka-crave ko ng aking journey sa pagkain. Ayan, kaya nag-film na rin ako, di ba? Thank you so much guys. Thank you so much mga kadonya sa support natin. Don't forget to subscribe to Mark James Vlogs po, ang kanyang channel. And kay Rolly Lusong din po, paki-subscribe na rin ang kanyang channel, di ba? Mga kadonya, ay naanyayahan ko po kayo na laging mag-watch po ng aking videos. And sa mga taga-Porac po na gustong kumain ng masasarap na food ng 10 out of 10 piece, you can visit their store po. They're safe naman po kasi sumusunod sila sa protocols. Like sa shop nila, nag-ano lang sila ng mga 10 person lang sa loob ng store nila. 50% ng kanilang ng kanilang capacity. Ayan. So pwede naman kayo mag-order, pick up or ganyan, 'di ba? So at saka kay Clarence Tayag, thank you so much sa bag niya. Ayan. Thank you. Ayan. So, don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin na upload soon. Stay safe, everyone. Bye! Thank you!